Guys, part 2 na ilipin subscribe to YouTube channel and share this video po. Maraming salamat. Oras lang malas 10. Alas 8 hanggang alas 10. Pili mo good nakakaya sila kaya alas 8 ang call. Nakakaya. Sa'yo mo doon sila. Kadang mo katong natawag siya. Alas 7 sila magikan. Kaya nakampas. Kalayo ang nagtapo. Dami service sir. Kaya sa pag Overnight na. namin service sir. Ano din namin service? Irare na yung kuhan kay pusog yung mutagan. Buha na 30 minutes. Wala mo na sila time. Ano naman itong basta alas 7 magikan yan. Kung sa kasas na mabot. Sa'yo sila. Tanay. Sudah ada speaker apa? Petrol. Ay, alauna. Alauna. Katanaw lang alauna. Stroke. Lagi mau skip mo. Ilan na yung haplas rin? Sige ko lang. Ano na skwenta? Skwenta na rin siya. Kaya ito skwenta pa 50. Ano na skwenta pa 50 tanong. Sa diya dyan ko si Mod. Kana yung haplas yung ginagamit. O ginatong gusto yung haplas. Kana dito bigan. Ang bilis po na po. Size mo.
Okay. Gabida. Eh, Pagbalik. Paso na mo? Da. Paso na mo? Padaoy. Be, yan ako sa bayan ng 150. Ulit ako sa balay. Salamat. Dala ko ni Diamond Beach. Sige. Kaya wala silang ingay. Binako ang kapitiya pa kay sa isa kasi man ay sa isa ka sem ng isa ka pang ingay din siya. Sem di ay. Una ka na. Bukol-bukol ko na mo. Pagkas pang yung mga karga. Naana nga unod. Pilipas mo. Kanang mga pagbasa mo. Kanang maglaba. Kanang maglaba. Diretso na. Balik. Wala eh. Kuhan. Diretso na sampay. Kauli dan ko gud kay gamit isudan. Mag-text. Nagko lagi ka dinig sa'yo. Wala maghatod. Sayo, mati. Okay, kaya kapas mo pa-enroll. Wala. Lagyan mo kurison yan. Ulit-ulit mo. Oh, dali, kasingit to mi. Miss. Na. Oh, Anong unahin man mo? Wala mo mo. busy kayo eh. Busy. Buti nga, ugwa mo na enroll. Naon na lang wala mo mga itik dito. Wala mga itik. Wala kari. Huwag mo na enroll. Automatic man na. Basta mga Work student sa kuhan na. automatic Naman na sa exemption. Oh, Automatic. wala na ba? Yan. Oh, yan. Magpulis. Wala ka na pulis. Wala na kataon ka. Suglay. Nagkamdag na yaman ang kanon niya daw. Sa 16 siya. Pindi. Pero kuhan na lang pugsa kay nahala na school na. Ay, dapit. Kami lang sa ipakuhan na. Ato kay dapit? Katipunan. Katipunan? Hindi ako katipunan? Ha? Ah. Oh, ato na dito. Dugay pa rin ang 16. Excited. Sit up na daan. Kapag mo surrender si Eric Bascoa. Kapag mo surrender. Ay, dahil agawas na din. Uy, kasi di ba, pusukol yun siya. Magkwenta lang yun doon, asakit-tikit kayo. Okay, baka na naman pagkamadlok kung maumon. Ano? Ibuang mo dito alalay ganina. Ang papa siguro nagkuha siguro sa sana. Mag-share man siya, share. Ay, natong ba? Sige na kung ano. Banto. Bato lang, share. Ang papa siguro nagkuha na sa kaya ka na sa akin, nahilot man ako, no? Kung mo-testing na sa soban, hindi na sa ganahan. Hindi ka doon pati kahiam. Kung ako lang yung pugsong banggi, akong pulo eh. Ano yung lawas? Kahit ang lawas. Nakakuhan sa ma'am, nabunal. Pareha na sa atong nakuyapan, itong hilot ako. Ito sa Saudi nga na-slide, nabunal. Pag kumagbunal, idalag ospital. Pag gumanwa, naklakaw. Inutil ay.
Sus. Duha na sila kung nakuhanan ba? Ano siya, kung musukol dyan, kung sukol direct. Asak ito. Nabisa ko parang buwan, gamot sila. Ang kamot gusto ni ko siya. Paminaw ko na, testing na siya sa uban. Kidugay-dugay man wa kabalik. Testing na siya niya, dili ko kauyan sa inyo ha. Pati gaya, oy, way musukol lagi atong gilok niya. Naon dyan yung mabagayo, pati kapuwi, oy. Kanang customer lagi. Ikaduha lang tong kuhan, katabi tong nagsigit ang kapalipak sa time. Ang ato yung laos, kahiyaw. Itong itagaan ta 400. 200, na 200 tigit ang kuhan. Contact us ba mo sa radio kay sir? Ano ko sa abroad lang dyan ka sir? Walang tadyo ka sir. Ayun na lang na nakagano. Uy, para magutang hilot yun. Sa dili yun siya. Katabang mo kasi kuha. Sakit di ba eh? Bitik-lik lagi na ito kahirik lagi ba maanag. Nilayutan na ako. Ha? Wala ko din na. Hindi na ko na. Aray ko gusto. Tagamay. Sakit. Sakit lang siya. Dilit ka nagabasa o nagabasa niya itong hapon? Adi na kayo. Ito pa napagi. Sahay. Pero wala na iligo. Sahay. Wala. Ay, sakit. Ako na gani manghangi sa mga customer. Yung palit ko. Ito pa ita sa abot sa tumoy. Ako ba, may kalikom mo eh. Ano kayo pas mo mo? Walay findings na. Tagtong doktor ginoko na ba? Ay, ako may taga. Kuan ako eh. Kumain naman tugtog. Rito rin. Kamay di katong tiyan ani si Bika. Kaya kayo kung di pa undang, ano yung ligo-ligo. Hapon, gabi iba. Undang ligo, gabi ah. Ayaw po siya. Ayaw po siya pahis. Good. Ito man niya kadulunggot. Ito kira pa dulong, us-us na may mama.
magsantulan, no? Pagkakaya. Kasakit. Ito siya balik. Dili. Klaro ka kami. Ilan na ito yung book boss, tawagin lang din mo sige. Tawagi ha, panawag ha. Tawag lang din. Turado ato. Wala niyo.